Mara, bakit hindi ka pa magpahinga? Hindi pa po ako inaantok eh. Hindi rin ako makatulog. Gusto ko rin po sana humingi ng tawad sa nangyari sa amin ni Clara kanina. Huwag mo na isipin yun. Pero nagalit po kayo sa kanya. Mara, matagal ko na siya dapat dinisiplina. Hindi na sana humantong sa ganito. Ayoko po na isipin niya na gusto ko magkalayo yung loob niya ni Clara. Ako rin naman. Hindi ko na lang talaga maatim na nasasaktan ka eh. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko, Mara. Gusto ko nang tulungan si Clara pero sa ikinikilos niya parang siya lang ang makakatulong sa sarili niya. Hindi ka man lang nagluto? Mukha ba ako marunong magluto? Hindi ka man lang bumili ng pagkain? Eh, sinabi niyo bang dito kayo kakain? Hoy! Saan ka pupunta? Kinakausap pa kita. Kung papagalitan niyo na ako, huwag na tayo mag-usap. Hoy! Hindi pa tayo tapos ha? Akala mo siguro nakalimutan ko yung gulong ginawa mo kanina. Eh, di pinapagalitan niyo nga ako. Sige! Magkampihan lang kayong lahat! Hindi kita sinisita. Pinuprotektahan kita. Huwag mong indihan yung init ang ulo mo. Dahil sa huli, sigurado ako tayo mananalo. Aling Lupe, gusto niyo pong kumain? Parang ang lalo namang iniisip mo. Naisip ko lang po si Clara. Napagsabihan ko po kasi dahil sa pag-aaway nila ni Mare. Napagsalitaan ko po ng masama. Walang kahit na anong batas ang pwedeng makapaghiwalay sa atin. Kahit batas ng Diyos. Ang alam ko lang na batas ay ang batas ng pagmamahalan natin, Elvira. At sa huli, sisiguraduhin ko na yun ang mananaig. Aling Lupe, nakita ko kung gaano niyo kamahal si Gary. At kung ano mong po ang nangyari sa kanya ngayon, hindi niyo kasalanan yun. Tama yung sinabi ni Susan. Wala akong perpektong magulang. Bilang mga magulang, ginagawa ko natin ang lahat para sa mga anak natin. At kung minsan, nagkakamali ho tayo, pero wala pong kahit na sino man ang pwedeng kumesyon ng pagmamahal natin sa mga anak natin. Ayoko pa rin isipin na huli na ang lahat para magbago si Gary. Kahit ganun kasama ang anak ko, mahal ko pa rin siya. Kasi anak ko siya. Anak, malapit na nga palang pasukan. Dapat siguro inaasikasan natin ang enrollment mo. Hindi po ba makakapag-aral pa ulit ako? Bakit naman hindi? Masyado po kasi magulo ngayon eh. Anak, huwag kang mag-alala. Gagawin ko lahat para maging normal ang buhay mo. Ang buhay nating lahat. Susan, salamat. Ano ba naman ho kayo, Nay? Magkakain na kayo ulit. Ako, magkakaapo na naman. Nakausap ko nga pala si Mara kanina. Sobra siyang na-trauma. Nag-iisip nga siya kung makakapaligtas siya ng school, kung makakapamuhay siya ng normal. Dapat siguro, Mate, hindi tayo mapagod sa pagpaparamdam kay Mara. That she's safe with us. Na hindi na natin pababayaan na meron pang masamang mangyari sa kanya. Naawa ako sa anak natin, Elvira. She has a bright future ahead of her. Hindi dapat ganito nangyayari sa kanya. Pinakatama ko na po yatang ginawa yung hindi sabihin kay Gary ang tungkol sa batang ito. Susan, alam ko kung paano si Gary kay Clara. Alam ko na hindi perfectong ama si Gary. Pero alam ko
mahal na mahal niya si Clara. Sana nga po'y masabi ko rin yan para sa sarili ko. Gary! Amante! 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 Avira! Avira! Amante, si Gary! Si Gary, nandito si Gary! Alin? Alin? Saan? Dito lang kayo! Ay, mag-iingat ka! Tay, saan kayo galing? Tay, kami kausap ba ako? Pinuntahan ko yung mami mo. Ano? Eh, di ba may restraining order na kayo? Bakit? Nagpahuli ba ako? Eh, kung nahuli kayo? Totoo ba yung nakikita ko, anak? Nagmamalasakit ka sa akin? Oo. May choice pa ba ako? Eh, ikaw lang naman yung kasama ko eh. Kung mawawala ka, di mag-isa na ako. Uminom ko ng tubig, anak. Kalmahin mo sarili mo. Takot ako kanina. Nang nakita ko si Gary. Amante, hindi niya na tayo titigilan. Hindi na siya titigil. Akala ko po ba may restraining order na laban kay tatay? Meron nga pero hindi yun sinusunod ni Gary. Pagbabayaran yung panggugulo niya dito sa bahay. Buti na lang, hindi na nakita si nanay dito sa bahay. David, iniimbitahan ka namin sa presinto Bakit? para sa paglabag sa restraining order sa'yo ng korte. Amante, hindi ako makapaniwala na maglalakas loob si Garing sundan tayo dito. Isa lang ang ibig sabihin nun, Alvira. Kinakayan-kayanan niya tayo at ang batas. Ano nang gagawin natin ngayon? Huwag kang mag-alala, Alvira. Kukuha akong gwardya. Hindi na sapat yung village guards. Kukuha akong gwardya magbabantay sa atin ng 24 oras. Amante, hanggang kailan tayo ganito? Hanggang kailan tayo walang kapayapaan, walang kasiguraduhan? Sir, maniwala kayo. Hindi ako nagagawi sa bahay ng mga Del Valle. Pero si Miss Del Valle mismo ang nakakita sa inyo. Magkasama kami ni tatay buong araw. Binilhan niya ako ng sapatos. Kaya kong patunayan yun. Ito yung resibo. Hello? Hello? Ganyan mo ba ako kami, Alvira? Gary, bakit tumatawag ka dito? Gusto ko lang sabihin sa'yo na hindi pa ako nakakulong. Bakit mo sinabi sa mga pulis na nagpunta ako sa bahay niyo? Dahil yun ang totoo. Baka naman imahinasyon mo lang yan, Alvira. Sinasabi ng isip mo na hinahanap-hanap mo ako. Baliw. Kung meron mang sinasabi ang utak ko sa akin ngayon, yun ay sana maglaho ka na. Sinasabi mo lang yan, Alvira. Pinabalaan kita. Layuan mo ko. Layuan mong pamilya ko dahil kung hindi, At kung hindi, ano? Wala ka nang kayang gawin sa akin, Alvira. kung hindi, Gary, sisiguraduhin ko na pagsisisihan mong minahal mo ko. Hindi mangyayari yun, Alvira. Magpahinga ka na. Tandaan mo lang, lagi ako nasa tabi mo. Bakit di mo ako ginising? Amanda, ayoko kasi mag-alala ka pa. And besides, hindi naman siya tumawag ulit eh. Numero po ba niyang ginamit niya? Ibang number na po ang gamit niya eh. Sinubukan po namin tawagan yung numerong binigay niyo. Pero sarado na. Siguradong lulusutan lang ito ng suspect. Anong ibig niya sabihin? Ididinay lang ng suspect na siyang tumawag sa misis niyo. Pinaglalaroan tayong lahat ni Gary.
He's challenging us. Kailangang mahuli niyo siya sa akto. Yun lang po ang paraan. Your Honor, masyado na hong nadidiin ang aking kliyente. Itong nakarang araw, pinagbitangan po ng prosecution na lumabag ang kliyente ko sa provisions ng kanyang temporary protection order sa di umunoy pagpunta niya sa bahay ng mga Del Valle. Pero hindi po nila ito mapatunayan. Attorney Perez, ano ang gusto mong mangyari? We would like to request for the lifting of the temporary protection order, Your Honor. Your Honor, we object. Hindi sa panadahilan yan para ipawalang bisa ang TPO. But they're crucifying my client, whose only fault is loving Mrs. Alvira Del Valle. Alam po natin na may asawa si Mrs. Del Valle. Pero kaya po namin patunayan na may mutual consent ang relasyon nila ni Mrs. Alvira Del Valle. Motion denied hanggat hindi napapatunayan ng depensa ang alegasyon tungkol sa relasyon ni Gary David at na nagsasakdal. Let's proceed. Your Honor, may we call on Mrs. Alvira Del Valle, ang nagsasakdal kay Gary David. Mrs. Del Valle, maaari bang sabihin niyo sa amin kung anong naganap noong Mayo 6, 2011? Pauwi na po ako ng bahay noon. Pagdating ko po sa bahay, inabutan ko si Gary sa loob. Galit na galit siya. Sinabi ba niya sa'yo kung bakit siya galit na galit? Nalaman daw po kasi niya na dinalaw ko ang asawa ko sa hospital. Bakit siya galit na galit? Kung asawa mo pala ang dinadalaw mo. Dahil nababaliw na po si Gary. Pinagpipilitan niya na mahal ko siya. Nagpunta ba kayo sa Monaco restaurant ni Gary David noong May 1? Opo, Anong ginawa niyo doon? kumain po kami. Kayong dalawa lang? So it was a date? No, it was not a date. Nakapustura kayong dalawa. Magkatabi kayong kumain. Sabihin mo sa akin ngayon, ganun ba ang amo pagkasama ang driver niya? Oo, inaamin ko. Magkasama kami ni Gary nung gabing yun. Yes, you may call it a date. Pero para sa akin, pagpapanggap yun. Pagpapanggap na may nararamdaman ako para sa kanya. Pagpapanggap? Bakit kailangan gawin mo yun, Mrs. Del Valle? Dahil naghahanap ako ng ebidensya. Makukuha para maipakulong si Gary. Dahil sa ginawa niya sa anak ko. Yan ba talaga ang dahilan? O hindi mo maamin sa asawa mo na nagkarelasyon kayo ni Gary David? Natatakot ka na lumabas ang katotohanan kaya nagpapanggap ka na walang namagitan sa inyo ni Gary David? Hindi totoo yan. Hindi totoo yan. Kahit kailan hindi ko minahal si Gary at wala kaming relasyon. Pero hindi yan ang sinasabi ng mga kinikilos mo, Mrs. Del Valle. I have no more questions, Your Honor. Hindi po namin makontak si Alvira. Kaya nagdesisyon po kami na puntahan na namin si Mommy. Pagdating po namin sa bahay nila, inabutan na po namin na nagtatalo si Gary at Alvira. Sinubukan po namin siyang tulungan. Pero sinaktan po kami ni Tatay. Ito ba ang unang beses na sinaktan niya kayo? Hindi po. Kung sinasaktan ka ng tatay mo, ba't hindi ka nagsumbong sa polis? Bakit hindi ka nagsampa ng kaso? Dahil ganun ko po siya kamahal. Kung alam ko lang po na gagawin niya lahat ng to. At kung alam ko lang na siya sisira ng buhay namin. Kahit matagal ko na siyang pinakulong. Kinamumuhian mo ba ang nasasakdal? Kung kayo po yung dumaan sa nagdadaanan ko ngayon, tingin niyo po ba yung matitira pa kayong pagmamahal? Sa taong gustong sumira ng buhay mo?
Ganun pala, Iha. Kaya ka nandito ngayon dahil galit ka kay Gary David at gusto mong maghigante. Objection, Your Honor. The counsel is misleading the witness. Sustained. I have no more questions, Your Honor. Mr. Del Valle, alam niyo po ba ang tungkol sa pagpapanggap ni Mrs. Del Valle? Opo. Kailan niyo po nalaman to? Recently lang po. Bakit naman daw siya nagpanggap? Nagpanggap si Elvira para makakuha siya ng ebidensya laban kay Gary. Dahil sa pagtatangka ni Gary sa buhay ng anak namin. May nakuha ba siyang ebidensya? Wala. Hindi kaya pinalalabas lang to ni Mrs. Del Valle para matakasan niya ang parusa ng pagtataksil niya sa'yo? Hindi. Naniniwala ako sa asawa ko. Talaga, Mr. Del Valle? May tiwala pa kayo sa isa't isa? Ikaw nga ang nagsabi na nagpapanggap si Mrs. Del Valle na may relasyon sila ni Gary David. Paano mo nasisiguro na hindi siya nagpapanggap sa iyo? Hayop ka! Wala iya mo! Mrs. Del Valle, we can sue you! Wala akong pakialam! Gawin mo ako ano gusto mong gawin! Pero tatatandaan niyo hindi ako masamang babae kahit kailan. Hindi ko minahal yung hayop na yan! Amanda, hindi ako ganong klaseng babae. Ginawa ko lang naman yan para sa pamilya natin eh. Alam ko yun, Elvira. Hindi ako titigilan ni Gary Amante. Hindi siya titigil hanggat hindi niya ako nakukuha. Makahanap lang tayo ng ibang paraan, Elvira. Ano ka ba naman, anak? Talagang nakikipaglaro ka ba talaga sa kamatayan? Eh, ba't asa ba si Susan at hinayaan kang pumunta dito mag-isa? Hindi po alam ni nanay na pumunta ako dito. Kailangan ko lang po talaga makausap si Clara. Ako, buti lang nakita ko yung tatay mo umalis kanina. Clara! Mara, anong ginagawa mo dito? Clara, nakikiusap ako sa'yo. Kailangan ko ng tulong mo. Ka na parang drama princess. Ngayon naman komedyante ka na. Pagkatapos ng lahat ng ginawa niya sa akin, sa tingin mo may karapatan ka pa para humingi ng demand sa akin? At sa akin ka pa humingi ng tulong? Hindi ko to ginagawa para sa sarili ko. Ginagawa ko to para kila mommy at daddy. Wala ka naman talagang pakialam sa kanila? Pagtaas ng lahat ng pagmamahal na binigay nila sa'yo? Eh, ikaw lang naman ang mahal nila eh. Wala silang pakialam sa akin, kaya wala akong pakialam sa kanila. Kaya kung gusto mo, ikaw ang gumawa ng paraan para isalba sila. Huwag mo na ako idamay sa gulo ng buhay mo. Dahil ayoko na makitipagmumukha mo. Yan na ba talaga kasama yung ugali mo? Kung ganito man ako, yun ay dahil sa'yo. Nahihirapan na kami sa kaso, Susan. Kung may direktang ebidensya lang sana laban kay Gary, mas magiging madali ang lahat ng ito. Huwag kayo mawawalan ng pag-asa, Elvira. Mahaba pa itatakbo ng kaso. Maaring tuso nga si Gary, pero sigurado ako na meron din siya mga pagkakamali. Ang kailangan lang nating gawin ay hanapin ang pagkakamaling yun at gamitin laban sa kanya. Pero Susan, matagal nang ginagawa ni Gary to sa atin eh. Pero hanggang ngayon nakakagalaw pa rin siya ng malaya. Pero naniniwala ako, Elvira. May hustisya pa rin sa mundo. Susan, paano kang nananatiling may pag-asa pagkatapos ng lahat na nangyari? Yun ang kailangan eh. Gusto kong ipanganak ang batang ito sa isang mundo na kabutihan pa rin ang nananaig. Pwede ba, Clara? Kahit paminsan-minsan, tigilin mo naman yung pagiging makasarili mo. May magagawa ka ngayon para matulungan mo sila, mommy at daddy. At nasa kami may desisyon. Pamilya mo pa rin sila. Natapos ang pagiging magkapamilya namin nung tinalikuran nila ako ng dahil sa'yo. Wala na akong pakalam kung ano mangyari sa buhay nila. Kung may masama mang mangyari sa kanila, hindi ko nakargo yun. Dahil dinala nilang sarili nila dahil ikaw ang pinili nila. Ikaw ang salot. At ikaw, anong tawag sa'yo? Clara, nakikipag-usap lang naman sa'yo si Mara. Hindi naman kailangang mag-away. Aalis ka ba o kakalat ka rin kita paalis? Kaya na ba talaga tigas yung puso mo? Thanks to you. Alis!
Gary ang tulong na magtutuwid sa kanya. Nay, pakiramdam ko ho masyado nang huli para sa ganyan. Masyado na siyang maraming kasama ang nagawa at nakapagdesisyon na rin si Gary. Ang maling landas ang pinili niya. Umaasa ako na magbago rin si Gary. Kung gusto naman ni Gary magbago, sana noon pa. Ginawa na niya. Pero naisukdulan na po mga kasalanan na gawa niya. Kailangan magbayad ni Gary para sa mga kasalanan na gawa niya. Mara, saan ka na galing, anak? Bakit umaalis ka nang hindi nagpapaalam? Galing po ako kila tatay. Ano? Bakit mo ginawa yun? Alam mo ba kung gaano kadelikado yung ginawa mo? Paano kung nandoon si Gary? Paano kung sinaktan ka niya? Sinigurado ko naman po na wala si tatay ni pumunta ako dun eh. At saka nagpasama rin po ako kay Ninang CG. Kinausap ko po si Clara. Tinanong ko po sa kanya kung pwede matulungan niya tayo. Pero nagmatigas pa rin po siya eh. Pero kahit ano pang dahilan, hindi sapat yun para lapitan mo sila. Hayaan mo na lang kami ng daddy mo ang gumawa ng paraan. Mawawala ng saysay lahat ng ginagawa namin kung mapapahama ka, anak. Naiintindihan mo ba? Opo. Huwag mo nang uulitin yun, ha? Pa rin. Hindi ko pa rin nahanap si nanay. Baka naman kasi ayaw na magpakita sa inyo. Ano sabi mo? Wala. Kanina pala pumunta dito si Mara. Si Mara? Anong ginawa nun dito? Kinausap niya ako. Tumistigo daw ako laban sa inyo. Ano sabi mo? Siyempre hindi ako pumayag. Pinalayas ko. Yan ang gusto ko sa'yo. Kapag lumalapit na sa'yo si Mara, ibig sabihin nun, nahihirapan na sila sa kaso nila. Nagiging desperado na sila. Bakit, anak? Wala po, Mamang. Huwag niyo na po akong isipin. Sabihin mo sa akin, ano pinagdadamdam mo? Nagigilty lang ako, Mamang. Pakiramdam ko, kasalanan kong lahat na nangyayari sa pamilya ko eh. Lahat sila nadamay nang dahil sa iisang pagkakamali ko nung kabataan ko. Alvira, huwag mong sisihin ang sarili mo. Wala kang kasalanan. Si Gary ang may gawa nito. At wala kang kapangyarihan para baguhin ang anumang gawin niya dahil sa kabaliwan niya. Alam ko, anak, ang lahat ng ito ginagawa mo para sa pamilya mo. Pero bakit ganun, Mamang? Parang kahit na anong gawin ko, hindi sapat yun para matigil ang kahibangan niya. Ang importante, anak, huwag kayong mamuhay sa takot at pag-aalala dahil yun ang gusto niya. Gusto niya sumuko kayo sa mga ginagawa niya.